Hello mga tropa, ito na yung kagdugtong kanina ng ating video tungkol sa mga crankshaft sensor. Ito ngayon yung pundi. Yan, ito yung sira, yung hindi magandar yan. Ito naman ang ating hiniram muna sa tropa. Try natin na ilagay kung ito'y aandar. Kung ito'y aandar, ang ating makina, ibig sabihin itong crankshaft sensor sa baba talagang kanyang sira. So ilagay natin itong nahiram natin. Yan, tapos punta tayo sa silong. Ilagay natin doon. So yan po, nailagay na natin ang ating crankshaft position sensor dito sa sigunyal dito sa baba, yung hiniram natin. Try natin kung hindi pa aandar o aandar na. Okay. Yan, so bumbahan muna natin. Ito yung nasira. Sana umandar ka para malaman kung ikaw talaga ang kanyang problema. Hindi po tayo nagpa-scan, DIY lang po. Minanual ko muna lahat-lahat, pati itong mga buwan kanina, mga glow plug niya. Yan, andar natin. Ayun! Tama ang aking diagnose. Ito po ang sira sa baba, crankshaft sensor sa baba. So, that's it. Si Boss Lemon Mold po ito. Akala ko suction control valve o kaya injector. Ayos na. Salamat mga tropa.